There's a fire starting in my heart, reaching a fever pitch and it's bringing me out the dark. Finally, I can see you crystal clear. Go ahead and sell me out and I'll lay your ship bare. See, I'll leave with every piece of you. Don't underestimate the things that I will do. There's a fire starting in my heart, reaching a fever pitch and it's bringing me out the dark. Hi, good morning! Hello sa pinaka-apply ng Team Alpha Zamboanga kay Saldi Manalo Pilar. Sabi ko, napakaganda kasi yung apply mo, ang pangalan, Patrick Balacto. Napaka-positive. Ikaw naman, Manalo. Kaya sabi ko, sigurado talagang lalaki talaga yung grupo ninyo. And ako natutuwa actually nung na-meet ko yung apply mo kasi siya yung nakita kong isang quality ng networker na talaga ang layo ng mararating. And nakita ko rin yung sipag niya ngayon sa Zamboanga and kinukwento nga niya sa akin kung gaano kaganda nangyari sa grupo nyo. Kaya abangan nyo ako kasi siguradong bababa ako. Pag the moment umabot na kayo ng mga 100 na members, pupunta ako ng Zamboanga. And sa mga tao din na nakausap nyo mismo si Saldi, ako sisiguraduhin ko sa inyo, dapat sumama kayo. Kasi kung ano yung benefit na mangyayari kay Saldi, yun din ang mangyayari sa inyo. In short, ma-meet nyo personally, pwede nyo akong tanongin lahat ng mga tips na gusto niyo para malaman nyo kung paano ko narating, yung narating ko, and mabigyan ko kayo ng mga tips ng mga hindi ko masyadong nadidiscuss sa mga seminar kasi pwede nyo makausap personally. Kaya para sa akin, bilisan nyo na lang magpalaki ng grupo sa Zamboanga para ako mismo gusto ko within this year makabalik ulit ako dyan sa Zamboanga. Kaya sa inyo Saldi, sa mga grupo ni Saldi, palaki nyo ng sobra para mas madali nyo ako makita. Okay? Bye-bye!